this video, mag-unboxing ako ng aking mga succulents here from benguet. Kararating niya lang kanina. I just wanna show you how my succulent is. Dali lang ha, set up ko lang. Quiet! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Quarter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 quarters. Sorry, di ko nalagyan ng sounds kanina. My God, sorry. Here, rose cabbage. Look. Tatanggalin ko lang to. At magiging pretty na sila. Just like this. Removing the damaged leaves. Yan. Ta-da! Here, I don't know the name for this one yet because wala pa ako nito. Si-search ko lang muna siya. Anong name niya? Pa ako nito. Oh my God, so cute. Look. Ang healthy niya. Oh my God. So excited to repot them. Siguro mga Monday ko na sila i-repot or Sunday kasi kailangan ko po siyang i-air dry before repotting. Oh my God. Chili beans. This one just like this. Tingin ko free lang to. Ang laki niya. Wow! Oh, sobrang laki niya. Oh my God. Marami siyang babies. Look. Ang laki niya, diba? Oh my God. I don't know what is the name of this succulent. I think this one is shooting star. Maybe mali ako, hindi ko pa sure.
here, healthy. Wala pang dead sa mga order ko. My God, sana wala. Wow, what's this? Is this rare? Because I haven't seen them here in the Mageti. Wow, look. Parang hindi siya common, right? Ano kaya to? Ang liit niya. Wow! Look, parang mga mata. Ito. Yeah. Siguro rare dun to. Kasi hindi ko pa nakikita to dito sa mga ano namin, sa group, sa Dumaguete Succulents group namin. Wala pa nga akong nakitang nagbebenta nun. Ang laki-laki naman ng ito, kakabalat nito. Ano kaya to? I think kalanchowi. Kalanchowi ba to? Yan. Ito, mas malaki. Ano kaya to? Wow. Si Topsy-turvy. May ano siya, flower. Look. It looks healthy. Napakalaki niya, my God. Ang cute naman ng cactus na to, look. Maraming babies. Meron ako nito pero kasama kasi siya sa set niya kaya okay lang. Healthy rin siya. Cactus. Wow. Ganda naman ito. Look, wala pa rin ako nito sa collection ko. Kaya I'm so happy to have this. Wow, what's this? Wow. This one looks pretty. Look. I have 3 of this. Yan. I think this one is not common. Wala pa ako nakita dito na nagbebenta. I think this one is free. Ay? Ano to? Forgot the name. Ay, jade pala, jade. Jade plant or money plant. Oh my God, my daughter is laughing at me. Mother of thousands. Thanks. Meron na din ako nito kasi wala ako nito. Siguro free lang din to. Ikaw na dalang isang dala. Kanina? Here, mother of thousands. Oh, campfire yata to. I'm not sure. Look. Ganda ng leaves niya. Colorful. This is the last one. My God. Ano kaya to? Jade plant. Ay, parang hindi. Ano kaya to? Look. Ito yung jade plant, right?
Parang similar pero hindi ko alam. I'm not sure. Okay. Ayan na po. Just want to show you. Look, they're all healthy. Thank you for the sealer of my babies. Bye. Thank you for watching.